Hi guys, it's Jace here. So sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung ano mga napamili ko sa ZALORA. Itong mga nakaraang araw or linggo, namili ako ng mga items sa ZALORA kasi nga sale. Ayan. Kaya lang naman ako nakapamili kasi nga sale. Ayan. So although hindi lahat ng items dito sa akin, yung iba pinasabay ng mga friends ko. Ayan. Gusto ko lang din i-share sa inyo kung ano yung mga nabili namin or nabili ko. So, iisa-isahin kong ipakita sa inyo kung gusto nyo mong manood, gusto nyo makita. It's kind of a way on how I reward myself sa trabaho na, kasi nagtatrabaho din naman ako. Gusto ko rin namang bumili ng mga nice things para sa akin. Ayan. So, ipapakita ko naman sa inyo kung nice nga ba siya. At para sa mga nakasabay kong nagpasabay na bumili, sa mga friends ko, dear friends, bayaran nyo itong mga to ha. Baka inabonohan ko, baka wala na, limot-limot na. So, ito, papakita ko sa inyo. So, yung unang nandito ay ito yung iba dito na-open ko na, yung iba hindi pa. Yung iba ngayon ko lang din so, first na nabili ko ay shoes, isang New Balance na classic. So I got this for 2,400 yata. Ayan, 40% off siya. 4,000 yung original na price. Ito siya. Ayan. Classic white. Size 9. Pamind na lang po. Size 9. Classic white, New Balance. Yan. Pumili ng sapatos, wala namang lakad. Kailan mo gagamitin mo? Ang cute kasi. Next naman ay ito, nabili ko to. Hindi siya naka-sale, pero gusto ko siya kasi wala akong mahanap na plain na adidas shorts. Ito siya. Nag-gym shorts pero hindi nag-gym. Adidas. So, hindi siya naka-sale. Hindi nga siya naka-sale. Pero nice naman. Kasya ko ba? Sinukat sa liig. Tsaka sa mga nanonood, itong video na to, ito na yung sign na i-check out mo na yung mga nasa cart mo. Kasi naghihintay na sila sa iyo eh. Sasaya ka rin naman eh kapag kuha mo na yung mga gusto mong bilhin. Diba? Next item ay ito naman ay mga cup. So, bumili ako ng mga cup. This one is a bucket hat from Adidas. Ito, naka-sale din to. Ito naman, 50% off nung nakuha ko siya. So, 1.3 siya noon, naging 650 na lang. Ayan siya. Ayan. Di ba? Cute naman, di ba? Next item po. Next item po natin. So, next na item na nabili ko ay itong adidas din na cap. So, 50% off din siya na color black. So, ito.
Mahilig talaga ako sa cup eh. Parang natatago ko yung noo ko. Look. So, ayan. Yung isa. Tapos yung isa naman, sa cup din, adidas. White naman. So, ito, may story itong cup na to. Actually, hindi ako ako nagbayad nito, pero binili ito for me. Nung best friend ko na nasa Dubai. So, thank you, Mau. Although ako muna nagbayad, sabi niya, siya daw ang nagbayad nito. Sale, ano din to, 50% off, parang yung cup na black. Parang magkano na lang ba siya? Hindi ko na maalala. Basta yun. Tapos na nabili pala dito ay, ito, hindi naman na sa akin to. Ito yung pinabili naman sa akin. Ito ay yung shoes. Sira na yung box niya. So, isang pinabili to ng friend ko din na sa Dubai nga. Stan Smith. Ayan. Size 4.5 US. Yung paa niya parang keychain. Liit. So, pamain na lang po sa may gusto. Stan Smith na naka-sale. So, ayan. Ito naman sa bucket hat. So, match-match kami ng bucket hat. Actually, ako ang bumili nito para sa kanya. Kasi nga, binilhan ko na siya ng bucket hat noon. Tapos, nawala niya. Nawala niya sa Dubai. Ngayon, nire-request siya na bilhan ko daw siya uli ng bago. At ang gusto pa niya, mas mahal kaysa doon sa unang bilhin. Adidas yung gusto niya. Although naka-sale naman, kaya okay na din. So, yun. Tapos itong last, kakadating lang din itong ngayon. Get 50. So, meron siyang free na code. May minimum spend ulit. Hindi ako sponsored ng ZALORA, guys. Wala lang. Trip ko lang gawin tong video na to. Kasi pakita yung mga pinamili ko. So, itong last na pinamili ko ay nagkakahalaga ng 2,200 pesos. So, 9 items siya na puro clothes, hoodie, sweatshirt. So, bumili kasi kami ng binalak namin na bumili ng kami magbabarkada t-shirt, basic shirt, kasi may balak kami gawin. May balak akong gawin sa mga ito. So, ito sa akin. Pare-pareho kami ng color. Ayan siya. Small. Parang ang liit ng small. Ewan ko kasi talaga ng masikip. Pero nag-small ako this time. Kasi international size ang nakalagay. So, inisip ko naman, super laki. Oh, parang ang liit niya. Ito siya. Hindi kami, 4 to. Ayan. Sa kanila ito. Guys, bayaran nyo to ha. So, ito yung akin to. So, dun sa mga napamili ko, na 2-2, yung 1-2 doon, yun yung akin. So, yung 1-2, 5 items yun. Ito sila. Ito isa na to, t-shirt. Ito hindi sa akin to. Ito, bale, ito yung kasama niya. Itong white shirt din. Tapos, isang beige na t-shirt. Hindi ako sponsor ng ZALORA, guys, talaga. Ito namang isa ay isang sweatshirt. Plain din na sweatshirt. Sale ko sa lahat sila nakuha. Tapos, yun, meron akong mga cashback din. Kaya, nakamura talaga ako. Nakamura ba ako? Ay, ba't binawag? Ito. Tapos itong isa, ganito pala yung kulay. Ito, electric na. Parang, ganito pang kulay niya in person. Isang hoodie naman din. Diba? So nice. So, sa H&M kasi itong mga to eh. Kaya,
sale sa ZALORA. So, yun na. Yung mga napamili ko. So, marami-rami din. At saka okay naman. Itong video na to, hindi ko sinasabi na mamili ka ng mga di mo kayang bilhin. Pero paminsan-minsan, reward yourself. Kasi nagtatrabaho ka, and you deserve it. You've earned it. Pero huwag mo naman masyadong gastusan. Paminsan-minsan lang. Lalo na ngayon. Ako kasi, namili kasi di rin ako makapamili nga. Dahil sa pandemic, so hindi ako makapunta sa mall na gusto kong puntahan. Kaya okay na rin na sa online shopping. Tapos nag-sale pa. O, saan ka pa? Di ba? At gusto ko lang sabihin sa mga friends ko na bayaran nyo. Please naman bayaran nyo yung mga pinabili nyo. Joke. So, ayan, ito lang yung video na yun, guys. So, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Like this video if you like it. So, simple lang naman. If you like it, thumbs up. And subscribe. Diba? Bye.